Ayan, ready na to eat, guys. Hi everyone, welcome to Orlando's Cooking. Today ay lulutuin natin ang ating isda, snapper fish. Ang lulutuin natin ngayon ay pan fry. Okay, simulan natin ang pag-fry ng isda. Lagyan natin ng oil, of course. Hintayin natin uminit ang oil and then fry natin ang isda. Okay guys, let's start cooking. I-fry natin ang isda. Yan guys, pag humihina na yung kanyang ingay sa pagpiprito, medyo naluluto na yung isda. So, malaki na siyang maluto. Tamang-tama lang. Kailangan papulayan lang natin. Ayan guys, papritoyin natin siya. Kasi luto na ang half. So, ay dahan-dahan lang kasi kailangan gamitin natin ang malo. Kasi almost done na siya eh. Hahangoy na natin siya. Lagyan natin sa ating serving plate. Ayan o. Ito na ang ating pan fry o pritong isda na iulam natin sa kanin at gagawa tayo ng tomato salad. Ayan guys, gagawa tayo ng tomato salad para sa ating fried fish. Ayan, meron akong tomato. Hiwain na natin ang roughly chop. Kahit anong hiwa, pwede dyan. Ito po, rough chop. Lagyan na natin dyan sa bowl. Tomato para sa ating pan fried fish. Meron din tayong cucumber. Lagyan natin ang spring onion. Ito na ang ating onions, spring onions. Meron din ako ditong labanos o radish. At lagyan ko rin siya ng coriander. And then lemon. Squeeze natin siya ng lemon. Half lang.
and pepper. At saka salt. Konti lang. And then mix lang natin. Mix lang. Yan, okay na. Ready to eat na ang ating pan-fried fish. Yan na ang ating finished product ng snapper pan-fry o pritong snapper fish na mayroon siyang tomato, radish, cucumber salad. Ayan, ready na to eat, guys. Yan guys, itikman na natin ang ating pan-fried snapper o pritong snapper with tomato, cucumber, and radish salad. Yan guys, titikman ko na. Wala ng fish. Tapos ka. Then, konting salad. Ganda na may skinny pa pero. Natin ang ating pan-fried snapper with salad. Fresh na fresh ang isda. At yung salad natin bagong gawas kaya masarap. Subukan nyo na guys. And see you next time on my next video. Bye!